Morning guys, napakadalang po ng customer ngayon sa mall dahil nga po the issue ng COVID-19. No? So, ngayon po, ay papakita ko po sa inyo kung paano po magpalit ng LCD ng J7 Pro. Ito po. So, basag na basag po siya sa customer. No? Well, hindi ko ipapakita exactly, pero papakita ko lang paano ginawa. No? So, yan po guys. Ako rin nagpalit nito before. Okay. Malaking tulong po ito sa mga mahihilig mag-self DIY, yung mga do-it-yourself na pagkakabit po ng mga LCD. Yung mga umu-order na lang online ng pyesa, then sila lang magkakabit. So, ewan ko lang kung nakikita nyo guys. Konting linis. Basta mahalaga, masigurado lang po na papantay po yung LCD pag kinabit niya. Wala nakaumbok. Para sigurado po hindi mababasag ang LCD pag kinabit. Ngayon po medyo nalinis na natin. So, well, of course guys, no, you have to continue still with the cleaning. No? Kailangan malinis po. Buko pa na kuya, hindi lang. Make sure po na walang dumi. And pag malinis na po, it's now time to fit the new one. That's it. Pa-check ko lang sandali. Check mo ako. One time. Kahit na 1, 2, 3, 4, 5 lang pa. I-check na po. Yan, i-fix ka na. One, two, three, 4, 5 lang. Okay na. Ako naman mag-check para masya. The usuals, make sure all the numbers are being pressed. Same with all the letters, no? So para makasigurado po tayo na okay po yung touchscreen. Then the whole of LCD, you have to check for any cracks or dead pixel. Other than that, pag okay na po, we're now ready to fix it then. Tapos na natin check guys. So, 3 things lang po pag i-fit na natin siya. Sorry, pag i-fix na natin LCD, no? So, first thing, kailangan po ilagay natin yung lock ng LCD para make sure na hindi po matatanggal sa connection, no?
nakalak na po, no? So, second thing, first thing actually, yung kailangan flatten out. Yung paglalagyan, malinis na malinis. Second, yung lock na LCD. Then third po, yung plastic sa loob, no? So, tanggalin po natin this one. Oh. Viking Season 6. Tapos na yun, 10 episodes. Sige pa, isulat nyo lang pa. Paano? After one, pwede na po natin i-apply yung mga glue po. So, pag na-apply na po natin yung glue, fix natin ang matino. Ano? Pag fix na po, i-clamp po natin siya for about 15 minutes maybe. Wala, it's done. So, wait na lang po natin guys. So, napaka-importante po talaga na kailangan malinis po yung pagkakapitan, yung lock na LCD, ilalak po natin yung pinakalock na LCD. No? So, huwag po natin kakalimutan. Saka yung ilalim po, yung plastic po sa ilalim, bago po natin i-fix permanently yung LCD. So guys, yan, 15 minutes po nakalipas. So, pwede na po natin tanggalin to. No? So, yung clamp po, mas importante siya para sigurado pong fix na mabuti po yung LCD sa board, no? So, at flat na flat po. So, marami pong excess na glue dyan na pwede naman po natin kayasin na lang afterwards, no? So, yan po guys, no? So, from this one, parang naapektuhan ng COVID-19, no? To this one. No? So, yan po guys, tapos na po. Kung nagustuhan po itong episode na to, huwag niyo pong kalimutan i-click yung like button. No? So, kung kayo naman po ay merong gustong i-suggest kung ano po yung pwede kong ibahagi pa sa inyo, no, na makakatulong po sa inyo, isulat nyo lang po sa comment section. No? So, ngayon kung sa tingin nyo po ito, importante po sa mga kakilala nyo o sa mga kaibigan nyo, malaking tulong po ito, share nyo po itong episode na to sa pagpapalit po ng J7 Pro LCD, no, ng DIY. No? So, do it yourself. No? So, na pwede nyo gawin na sarili nyo lang po. No? So, yun lang po guys, kung kayo po ay baguhan sa channel na to, mag-subscribe na po kayo at i-click nyo po yung bell icon para ma-notify po kayo sa mga next video na i-upload ko. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Yun lang po guys. Maraming salamat po.